To address this crisis, I place the entire country under a state of public health emergency. As your Chief Executive, I believe it is now necessary to declare an enhanced community quarantine or enhanced social distancing. Ni wala sa hinagap, nalulukubin ng kulimlim ang sansinukob kung saan. Sa bawat yanig at lamig ng katawan, ang siyang tunog rin ng bagsakan. Nakulong sa unang minuto ng hindik, subalit kahit sa sino may di makakapit. Bagsak, pagkat bukas ay di masino. May bulsa nga ngunit na iway anino ng mga kamay na nanginginig sa sipayo. We are dealing with an unknown enemy. So ay kita sa template kung paano siya i-address, just like other diseases that we've been addressing. Damo kita sa mga challenges na kita dito. Even challenges sa pag-prevent, sa pag-detect, sa isolate, pag-treat, reintegrate of all these patients is really a challenge. Bagsak ang mga talukap sa pagod, dumudungaw na ang luha sa mga mata. Nanunubig ang bibig sa pawis sa likod ng nakatakip na maskara. At sa likod ng isip ay pilit tinitiis. Magamot lamang sila. My concern as infectious disease specialist and the chairman of the Infection Prevention and Control Committee of St. Paul's is not only this risk of infection to me and my family, but also to all the healthcare workers that are present in the hospital, because every time they see a COVID confirmed case, then there's always that risk that is associated with it, no? And of course the fear and the anxiety that we have, that is present and very real among the healthcare workers, among our colleagues. Bagsak at kailan nga ba masasalansang muli ang mga paninda? Gabi isang bulong sa pagsapit ng umaga. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Father, heal our land. Ngunit ang sawari pagbagsak ay hindi siyang lugmok, pagkat may mga palad na hindi nakataob. Hindi rin pag-aari ninuman, kundi sa'yo, akin, natin, at akalaing unti-unting tumutuwid ang pagal na likod ng tuhod. Dahil kahit di makapagkapit kamay, nakakapit naman sa hangarin, nababangon ng sabay. It is the burden of our brothers and sisters during the time of pandemic. PRO6 launched various initiatives in helping the poorest of the poor, like the Bayanihan Challenge, Adapt a Family Program, Libreng Sakay, Bayanihan sa Campo Delgado kada Sabado, Bayanihan Kiosk of IPPO, Bahaynihan of Capis, teleconsultation with Dr. Cavan of the Regional Health Service 6, and the online spiritual counseling of our Regional Pastoral Office. Mga doktor, nurse, lahat ng nasa unahan ng laban, mga pinunong sumusulong kasama ang bayan. Tinig ng nasa laylay ay pinakikinggan, umaaksyon sa bawat daing ng pangangailangan. Pulis at sundalong sa tungkuling masigasig, mga manggagawang tumataya sa gitna ng ligalig. So dapat you're able to find the best compromise for the province. The effective way to do it is kung manghimulsuan mo sa gusto ang probinsya. You get the exact situation hasta sa mga kabaranggayan natin, so that you can make the correct decisions for the province. Again, the challenge is making the decision for the province. Kaya kung nag-decision kita sa kusini nga sitwasyon, we are not deciding for a few people. We are deciding for the whole province.
and all the people. We can only fight this virus if we know the real situation on the ground. And we will only know the real situation on the ground if we will be able to test and test fast and test results get out fast also. Ito ang Iloilo, kung saan magkaramay sa gitna ng unos, sama-samang giginhawa sa ginaw ng daluyong, hakbang pasulong sa paglampas ng mga hamon. I am urging all the local government units to make contingency plans with the inclusion of learnings from COVID-19 pandemic experience. If they had made CPs already, I suggest they revisit it and ensure that this type of disaster is included in their new CPs. We are now into the phase 2 of the National Action Plan. The local government units must follow the structure and support the strategies which should be undertaken in order for us to achieve the goals of National Action Plan Phase 2. Ito ang Iloilo, mga pusong patuloy at mahigpit ang pananalig, mga pusong umaapaw sa init ng pag-ibig, mga matang napapangiti sa kabila ng pagod at pighati. Ito ang Iloilo, aahon, babangon, kasama ka, kasama kayo, na di nahihiwalay sa pinangakong mandato, lalaban at lalaban hanggang dulo. Pagsaludo sa bawat Ilonggo. Ikaw ay bayani sa sarili mong kwento. Taas kamao, Bato, Iloilo. Bato, Iloilo! Bato, Iloilo! Taas kamao, Bato, Iloilo. Bato, Iloilo! Bato Iloilo! Bato Iloilo! Bato, Iloilo! Bato Iloilo! Taas kamao, Bato, Iloilo. Padayon kita sa pagbato. Uswag, Iloilo.